Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana, pero nasa Caloocan. Ayan, marahin na aga sa Indonga Boss, mapagpalang umaga. Ayan guys, bali Sunday ngayon. Ayan, bali magsisimba ako, pero bago ako pumunta dun sa simbahan, ayan, kasi hinintay ko yung ate namin, yung panganay ko. May papakita ko sa inyo, dumating from Shopee. Tchan! Ayan. Nakabukas na siya. Kasi binuksan ko na at may bumili na rin. Ayan. Meron tayong mask na 3D na pangbata. O diba? Ang cute niya. Ang dami niya pati laman. 50 pieces. O diba? 50 pieces. Tapos, ito yung design niya. Hindi ko na ipakita. Ayan. Yan. Pink, pang babae. Tapos, ito naman is unisex. Unisex. Pwede pang babae, pwede pang lalaki, di ba? Ayan. Ano din to? Mas 3D din to. Pero ngayon sa'yo, sana? Ayan guys, ito siya. Bali sa anak ko to, hiniram ko lang. Ayan. Nakalika dito. Charan! O, di ba? Taba-taba ako eh. Parang ano, bali pang bata siya. Sa anak ko to, ganyan siya, o, di ba? Ayan. Tapos ito yung pang matanda. Dali, kukuha ko ng gagamitin ko. Ayan, gusto ko white kasi naka-black ako. At dahil naka-black ako, gusto ko white. Yung pang matanda, 10 pieces lang. Yung pang bata, meron kang makukuhang tag 50 pieces. Ito yung pang matanda, ito yung pang bata, o di ba? Ito akin to. Ayan siya. Tapos ito yung pang bata. Magandang gamitin yung ano, mask 3D kasi ano lang siya, manipis lang siya. Parang ampri natin gumalaw o magsalita o huminga. Ito yung pang bata. Ayan, bali may makukuha kang 50 pieces. Ganito nga siya kakapal. Ayan. Diba? Ang kapal niya kumpara sa pang matanda na ayan lang siya. Manipis lang, 'di ba? Ito mataba kasi taba ako. Yan lang guys, yan lang yung kunting share ko. Ayan, meron ano, mas maganda to sa pangbata kasi mas makakahinga sila ng maayos. Oh, so diba? Marami nang bumili. Bali kahapon ng hapon lang yung dumating, marami nang bumili. Yan guys, bali magsisimba na ako. Ayan, magmas na tayo. Iba-iba rin pala ang sukat ng mask 3D. Ito, medyo maluwag. Ito naman, medyo masikip. Ayan, pero tapos meron ng sakto. Ayan, ang taba pa naman hindi ng mga bata. Kaya ang mukha ko pa naman mataba. Kaya okay na to sa akin. Medyo maluwag. Yan guys, yun lang. Happy Sunday. Yan guys, happy Sunday. At dahil Sunday ngayon, magsisimba na tayo.